Radyo Telebisyon sa Drilon. Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi! Isang magandang Miyerkules, Pilipinas, sa ngalan ng tinig ng Kongreso at ang totoong kapromdi na si Alfred Delos Santos. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Mayong hapon, Ses. Mayong hapon, mga kapromdi. Sama-sama natin isulong ang kaunlaran sa mga pamayanan. Ako naman ang inyong sandigan, coming to you live from Central Visayas, doubly central kasi central din ako, galing akong Cebu City ngayon. Jude Bacal. So magandang hapon sa iyo, Ses. Nako, iyang si Jude kiniklaim ang marami, ha? Merong Cebu, San Pedro, Laguna ba? If I remember correctly, may Los Baños, Laguna, actually, Los yes. Baños. Oh, meron pa bang iba? Siguro may connection ka rin sa Mindanao. I'm sure. Iligan. Iligan City. Yes. I have roots in Iligan City and, well, I can say that my heart belongs in Iligan. Pero wag na nating palawakin. Hanggang doon na lang, Ses. Ako, kung tatanungin mo, marami rin akong adopted places sa Pilipinas. Like for example, sige nga. I grew up in Baguio. I was born there. Tapos, ang father ko hails from Villasis, Pangasinan. My mother hails from Imus, Cavite. Ano pa bang mga part of my so from your pedigree talagang from the north, from the really upper north, Baguio, and then pababa ng Pangasinan. Ako naman Central Visayas. Yung nanay ko naman katabing-katabi Bohol, taga Bohol yung nanay ko, pero nag-aral ako sa Los Baños, so medyo tumaas ng konti yung hometown ko, but still Southern Tagalog. So yung Tagalog ko, Ses, alam mo, matagal ko na hindi napapractice yung Tagalog ko kasi siguro 15 years na akong based in Cebu ulit. I was 17 years old when I went to Laguna. So yung Tagalog ko, very Southern Tagalog. And nalaman ko lang na may accent pala ako, may punto pala ako. Nung pumasyal na kami ng Maynila, nagkita-kita kami ng mga kakasi ko ng nasa Diliman. Nung nagsasalita ako ng Tagalog, yung mga kaibigan ng Tagalog, taga saan ka ba? Sabi ko, Cebu. pero may punto yung Tagalog mo. Kasi, for example, sa Laguna, ibig sabihin natin, tapos ano nangyari? Di ba ganun conversation na Tagalog, tapos ano nangyari? Sa amin naman sa Laguna, bago ano nangyari? So ganun ang Tagalog ko nung 17, 18 years old ako. May punto. Between the two of us, Jude, we cover the whole Philippines na. The whole Philippines, yes. Luzon, Visayas, Mindanao. Si Kong Apid naman, Bicol. So talagang kalagitnaan natin siya. You're up north, I'm in the Visayas, tapos may roots in Mindanao. Si Kong Apid naman, Bicol region. So talagang, we're truly nationwide. Right. Napapakinggan din tayo nationwide. Correct. Which brings me to kung saan tayo napapakinggan talaga. Kasi north, south, east, west. Ayan. So, napapakinggan ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol, Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Radio DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon.
Kung kayo naman po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines. Handa po kaming tumulong sa inyo. Ito po sa ating screen kung nanonood kayo sa amin, 0998-978-2971 para sa Smart. Sana malinaw ang pagbigkas ko para dun sa nakikinig sa atin sa radyo. At 0917-160-0611 para naman sa Globe. O mag-email tayo sa Basta Promdi, lodi@gmail.com. Alam niyo naman po na bukas din po ang aming programa araw-araw, Monday to Friday, sa ganitong oras sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizens Balita. Kasi gusto namin mapakinggan ang news fresh na fresh kung saan po kayo sa mga tinig ng mga Promdi patrollers natin. Yun nga, talagang inaabangan ko yung mga natin, Promdi patrollers sana na may mga dumating to get advice from you, Jude. Parang may training tips, di ba? Or wala akong may bibigay. Ikaw dapat mag-train sa amin, sis. You're the veteran. you're the true veteran in the industry. So I'm really excited to come to work every day and come to work with you. Nung unang araw nga, medyo intimidated pa ako. Parang sis Drilon. Tapos nung second day, nawala yung pagka-nervous ko. Kasi ba naman, si Sis Drilon mismo nagsabing stress Drilon daw siya. So I cannot get over that. I'm actually working with the person na kung saan yung salitang stress Drilon nanggagaling at ginamit ko po. So that really broke the ice for me. Thank you for doing that. Thank you, Jude. O bago ang lahat, suyurin natin ang Pilipinas para alamin ang balita mula sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga lauding RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin ang Santiago City. 70 pasyente inoobserbahan sa mga pagamutan dahil sa COVID-19. Naku, medyo nakakabahala ito. 70. Narito ang ulat ni Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Umabot na sa 70 pasyente ang inoobserbahan ngayon sa Southern Isabela Medical Center at iba pang mga hospital isolation sa Santiago City. Sa panayam ng IFM Kawayan kay Dr. Genaro Manalo, ang City Health Officer, nasa 26 na pasyente ang inoobserbahan sa government hospital sa lungsod, kabilang na riyan ang mga infected na healthcare workers. Pagtataya ni Manalo na posibleng nagmumula ang hawaan sa mga healthcare workers sa ospital at nakakapanghawa ng hindi bababa sa 6 na katao na nauuwi sa pagiging positibo sa COVID-19. Samantala, pinababantayan na lang sa mga tauhan ng BHERT ang mga OFW na nagbalik probinsya upang matiyak ang kanilang sitwasyon sa usapin ng COVID-19. Magsasagawa naman ng bakuna night ang lokal na pamahalaan para sa mga A4 priority group na hindi nakakapagbabakuna sa mga takdang araw. Pangunahin na ituturok ang Moderna vaccine na tinatayang nasa 8,000 ang alokasyon habang 30,000 naman sa Sputnik. Matatandaan na nagpalabas ng kautusan si City Mayor Joseph Tan na nagbabawal na ilabas ang pagsusuot ng scrub suit na nakikitang dahilan umano ng pagkapit ng virus at nauuwi sa hawaan. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Radyoman Jeronimo Dig mula sa Santiago City. Tumungo naman tayo sa Cagayan de Oro City where I actually have family also, says. May may-ari sila ng mga bars doon at mga restaurants. So etong next piece of news ay very welcome sa kanila dahil ang curfew hours sa Cagayan de Oro City pinaiksi. Nako, excited akong makinig sa balita ni Radyoman Analiza Reyes ng RMN Cagayan de Oro.
Mas pinababa ngayon ng lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro ang curfew hours sa lungsod. Ito'y base sa inilabas na Executive Order 122-2021 ni Mayor Oscar Moreno epektibo kahapon Nobyembre 2. Sa naturang Executive Order, magsisimula ang curfew hours ng syudad mula alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw mula sa dating alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Ito'y matapos mailagay sa Alert Level 2 ang syudad dahil sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you so much, Annalisa Reyes. Nako, talaga hanggang 11, pwede, ibig sabihin, pwedeng kumain sa labas, pumunta ng bar, ganun kaya. I'm sure pwede, ano? Alam ko na, ikaw Jude ha, kasi malapit rin naman ang Cagayan de Oro sa Iligan. So, kinlay mo na. 1 hour. 1 hour or 1.5 hours, yes. Talagang, syempre, no? Kasi parang magkapit-bahay lang yun eh. So, I have family and friends there. Oo nga. You know, they say, I know someone who lives in Iligan, kinaklaim niya na ang pinakamasarap na lechon ay Iligan lechon ha. Is that true? I went there. I went there to try it. It's called Gloria's, no? Katapat lang siya ng actually ancestral home ni GMA. Yes, correct. I've been there too. Yes. So just across it is, I think it was called Gloria's. Sabi nila mas masarap pa daw sa lechon Cebu. Alam mo naman sa Pilipinas, lahat ng, 'di ba? Proud tayo sa lahat ng version ng lechon natin. Sabi ng Cebu, kami ang best lechon. And then here comes Iligan, sabi nila masarap din. Sinubukan ko, Ses, in fairness, for someone who grew up with Cebu's lechon, lapit-lapit din sa version namin. Kasi ang version namin maalat, may lemongrass inside, malaman at malasa. Malasa na siya. So hindi namin kailangan ng yung liver sauce. But I also like liver sauce kasi parang kalahati ko from Maynila din eh. So yeah, I could say na masarap din ang lechon nila. Alam mo, dati tinutokso ako ni Apid. I love talking about food pag hindi pa ako nagla-lunch. And hindi pa nga ako nagla-lunch. Tama siya. After lunch na, it's almost 2 o'clock. I know, I will eat after. At anyway, eto magandang balita din ha. Sa Bulacan, 34 modern jeepneys nagsimula ng bumiyahe sa 4 na bayan. Narito ang ulat ni Mike Sigaral para sabihin natin kung ano ba yung modern jeepney na sinasabi niya. Ayan, si Mike nag-uulat mula sa RMN Bataan. Nagsimula ng bumiyahe ang 34 modern jeepneys sa rutang Hagonoy Kalumpit, Malolos, May Kawayan. Bahagi ito ng pinatutupad ng Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program ng LTFRB. Ayon kay LTFRB Region 3 Legal Assistant at Anti-Colorum Team Head Jess Season, bibiyahe ito sa Hagonoy Kalumpit Road at sa kabaan ng MacArthur Highway mula sa Kalumpit hanggang sa May Kawayan. Ang mga tsoper na dating individual na nagmamay-ari ng mga lupang tradisyonal na jeepneys ay nagsama-sama bilang isang kooperatiba. Nagpahiram ng 74 million pesos ang Development Bank of the Philippines upang matulungan ang kooperatiba na mabili ang modern jeepneys na gawa ng isang kumpanyang Hapon. Kaya kayang maglulan o magsakay ang bawat isang unit ng 16 hanggang 25 na mga nakaupong pasahero. Maaaring magbayad ng pamasahe sa pamamagitan ng cash o digital fare collection system at may halagang 10 piso ang minimum na pamasahe. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Parang maganda pakinggan yan. Modern jeepneys from Bulacan. Pumunta naman tayo kay Mayor Sara Duterte Carpio ng Davao. Ito sinasabi nila, usong-uso ngayon during almost the campaign period, official campaign period. Marami mga caravan na nangyayari. Ito naman si Mayor Sara, umapila sa supporters na kanselahin na ang Cotabato Manila Caravan. Bakit kaya? Ito ang report ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Suportado ng Sara supporters ang apela ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio na kanselahin ang planong caravan mula Cotabato hanggang Manila sa November 4 to 15. Ayon sa isa sa mga netizens na si Grace Diaz, dapat umano irespeto ang apela ng alkalde. Sa pahayag ni Mayor Sara kahapon, nanawagan ito sa organizers ng Sara All Philippines 2022 na wag na ituloy ang planong caravan. Nananawagan ito sa organizers at supporters na sa halip pagsagawa ng caravan ay gumawa na lang ng aktibidad na produktibo at makatulong sa mga mas nangangailangan.
Dagdag ng alkalde, nagpapasalamat naman siya sa malugod na suporta sa kanya. Pero muli niyang nilinaw na noon pang September 10 ay inanunsyo na niya na hindi ito tatakbo bilang presidente sa Pilipinas sa 2022 elections. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Renz. Nako, I think hanggang hindi lumampas ang November 15 siguro maraming doon na lang maniniwala ang mga tao kung tama nga ang talagang sinasabi ni Mayor Sara Duterte, kasi may mga hindi naniniwala na may mga nagsasabing parang moro-moro lang. But let's see, on November 15, which is the last day, tama, Jude, ng substitution na sinasabi. In fact, I was about to comment kanina yung... Yeah. I was about to comment kanina yung modern jeepney, mabalikan lang natin. Parang hindi mo kang jeep, almost bus, di ba? Mini buses na talaga siya. Kaya nga, I was thinking, must we insist to call them jeepney? Bakit? Because of tradition, kasi kilala ang Pilipinas na dahil sa jeepney. So, it's just a term that we'd like to preserve, no? Kasi part of tradition, ang tawag talaga ng most popular form of public utility natin ay jeepney. May ano lang ako, no, na you just mentioned, says that may mga nagtatanong po sa substitution. Interestingly enough, aabangan po nila mamaya, kasama po natin ang spokesperson ng COMELEC at pwede nating tanungin about that later on. Correct. Ayan. Pero bago yan, eto, ulat na naman mula sa Cagayan de Oro na 37 bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Region 10 naman. So buong rehiyon, hindi Cagayan de Oro lamang. Narito ang ulat ni Joanna Ricote mula sa RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 37 ang bago mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10 sa nasabing bilang 36 sa mga ito ay local case, samantala isang ROF-LSI na mula sa Bukidnon ang nagpositibo sa COVID-19. Ang 36 na mga local cases ay binubuo ng 6 mula sa Bukidnon, 3 mula sa Llano del Norte, 7 mula sa Misamis Occidental, 6 mula sa Misamis Oriental, 12 mula sa Cagayan de Oro City at 2 mula sa Iligan City. 10 ang naitalang namatay dahil sa COVID-19 na kinabibilangan ng 1 mula sa Bukidnon, 1 mula sa Cagayan de Oro City, 4 mula sa Camiguin, 1 mula sa Misamis Oriental at 3 mula sa Iligan City. 141 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19 na binubuo ng 23 mula sa Bukidnon, 16 mula sa Lanao del Norte, 27 mula sa Misamis Occidental, 18 mula sa Misamis Oriental, 51 sa Cagayan de Oro City at 6 mula sa Iligan City. Sa kabuuan, umabot na sa 81,392 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10, kung saan 78,920 sa mga ito ay local case at 2,472 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Alright, maraming salamat sa iyo, Joanna Ricote. Nako, Jude! Mainit ang magiging talakayan natin mamaya. Medyo nag-hint ka na kasi. Tungkol ito sa mga issue kaugnay ng darating na 2022 election. Agree, Seth. So yung nakakapaso ang mga usapin ngayon dahil election season na nga, just like I teased earlier. At makakasama natin para pag-usapan ng mga election issues ang very hard-working spokesperson. He's been doing the rounds. I've also been tweeting about it. I've been reading it ng COMELEC na si Sir James Jimenez. Tutukan niyo po yan, mga ka-Promdi, sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luto. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano ay likas na mabait, marespeto sa bawat tao at lalong-lalo na sa mga nakakatanda. Ang probinsyano ay kayang labanan ang COVID-19 sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask at pagpapabakuna. Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Formal nang pinirmahan ng Commission on Elections at F2 Logistics nito lamang October 29 ang kontrata na nagkakahalagang 535.99 million pesos para sa paghatid sa iba't ibang panig ng ating bansa ng higit 97,000 vote counting machines at mga baterya, mga balota at ballot box, mga computer, makina, para sa canvas of votes. Iba't iba, parang logistics company talaga na magdadala ng lahat ng kailangan para sa halalan. Basically yan because ating mga kapromdi of course directly affected nito kasi si F2 Logistics ang magdadala physically ng mga kagamitang ito sa kanilang mga probinsya. Pero ika nga nila says the ink hasn't even dried on the contract. October 29 pa lang, kaliwat kanan ang pagbatikos at naging panawagan ng iba't ibang sektor sa nasabing kasunduan. May mga kumakwestiyon sa pagkahirang sa F2 Logistics sa proyektong ito. At para sagutin ang mga isyung yan, makakasama natin ang spokesperson ng Commission on Elections na si James Jimenez. Good afternoon, James. Good afternoon, Ma'am Ses and Miss Jude. Good afternoon po. Okay, I know parang sirang plaka na ka na siguro, but marami pa rin ang, I guess this is part of your duties. Kasi di ba laging kini-question na lang itong kontratang to. Yes, well, unang-una yung ownership, si Mr. Dennis Uy, at mga issues ng conflict of interest kasi. So, yes, paano ba yan? Kasi, at isa pa, donor siya sa campaign ni Pangulong Duterte, hindi ba?
Yes po. Karoon po nagkaroon ng pagdinig dyan sa issue na yan, kung meron nga bang conflict of interest. Certainly that was one of the issues na ni-raise nung nagbibidding pa lang tayo niyan. At na-determine po ng ating COMELEC na wala pong conflict of interest. No? Una-una, walang sa isang donor na maging maging contractor in this particular instance. So hindi po malinaw na may tayong conflict of interest diyan. Naintindihan natin yung spekulasyon tungkol kay Mr. Dennis Uy, pero po yung bidding na to ay dumaan sa tamang legal process from the very beginning. Kaya nga po wala tayong nakikitang conflict of interest at again in order po yung award. Jude. Anyway, every step of the way, hindi ba, James, ay may check naman yung parang lahat ng mga citizens' arms can examine the machines when they come at saka bago yan buksan, bago magsimula yung election. Is it a day before? Kailangan mag-zero, di ba? Paano pakita yung... don't explain it well, obviously. Okay. Tama po. In fact, pagdating nung makina doon sa paggagamitan, in the city or municipality where it's going to be used, magkakaroon po dyan ng testing ng makina na yon. And then, iti-test siya again on election day to make sure na walang laman yung memory ng makina. And only after matapos lahat ng transmission, lahat ng gamit ng BCM, dun lang siya i-surrender ulit sa provider para ibalik sa sa central deployment hubs natin. Ibig sabihin, nung hawak nung provider yung makina, tapos na po yung bilangan. Wala nang effect sa bilangan yung kanilang possession of the equipment. Ganon din po sa simula. Pag hawak pa nila yung equipment, for counting, pero bago gamitin for counting, ay i-check natin na in-order yung buong makina plus walang laman yung memory. So, protektado po tayo, again, and as you pointed out, yung mismong delivery, may mga witnesses po yan, may mga kasama at every step of the way. Sir James, basa ko kasi, sorry, yes. Go ahead, Jude. Go ahead. I think what Sir James is saying is yung zero report na sinasabi niya na pagdating sa mga probinsya ng mga vote counting machines, pag on mo, zero yung report niya. Ibig sabihin, wala pong naka-pre-program. Tama po ba, Sir James, ang pagkakaintindi ko ng zero report? Tama po. Ipiprint natin yung zero report first thing in the morning to make sure na makita ng watchers at ng publiko na yung ating memory wala pong laman. Palagi naman sinasabi ng COMELEC na dumaan talaga sa tamang proseso ito, no? They're very adamant in reporting that. At I think also, Sir James also tweeted that, pakiliwanag lang po sa akin kung tama po yung pagkaintindi ko. Kasi, of course, when you do a public bidding, kailangan yung nanalo yung for the interest of the government and for the people, lowest and calculated bid, di ba? Ang sabi po kasi sa balita, so the contract is actually 1.61 billion. Tama po ba ang pagkaintindi ko na sabi ni F2, magagawa po namin yan for almost half, 535.9 million. Kaya po sila ang nanalo. Tama po ba ito, sir? Tama po yan, ma'am. Sa public bidding kasi, very important na ang isang pinakamahalagang criteria dyan is yung lowest responsive bid. Ibig sabihin, kailangan mapakita nila na nagagawin nila yung terms ng kontrata, lahat ng pagagawa, kailangan kayang gawin, at kailangan sa pinakamababang halaga, pinakamababang presyo. At yan po ang nakita natin dito sa F2 Logistics. Nabanggit ko lang, Ma'am Jude, the whole bidding process was actually live streamed. So very transparent po yung buong proseso na ito. Napanood po ito sa aming Facebook page, kung saan ina-announce namin every time magkakaroon ng hearing yung ating Bids and Awards Committee. So again, this is very transparent and it followed the dictates of the law. All right. So wala pong tinatago. What though, if this was challenged in court, what would be the repercussions in terms of the timeline in the deliveries that have to be made all over the country? Well, hypothetically speaking, kung ma-rescind yung kontrata
for any reason, ay kailangan ko mag-bidding tayo ulit. No? And bidding will take us anywhere from 3 to 8 weeks. So, to that extent, baka magkaroon tayo ng delay. Because, kung hindi tayo, remember, itong original na bidding na po ito, actually, naka-second round of bidding sila dito. No? So, if that happens again, then the possibility of delay is very real. And if you count from now until 3 months from now, then you're talking about January, kung saan dapat nagdi-deliver na tayo ng mga maliliit na supplies natin dyan. I mean, that's not the main delivery yet. Pero dapat umaandar na yung mga election paraphernalia natin. So, baka magkaroon po ng delay. Okay, I guess the challenge sa mga detractors is kung meron kayong evidence or kung ano man, then bring it to court. But otherwise, siguro, let's just be vigilant. Tama po ba, James? I would agree, ma'am. I would agree. If anyone has any reason na supported by facts and evidence to doubt the integrity of this contract, they should really challenge it. I think that's the best remedy. In the meantime, hanggat wala namang napapakitang substantial evidence or facts substantiated by evidence or proof, siguro, as you said, it's very important that we remain vigilant. COMELEC will be vigilant. Of course, it's in our interest also to make sure that the elections go off smoothly. Mm-hmm. Alam mo, Director James, we were also talking with Jude kanina kasi may ulat nga tungkol sa caravan ni Mayor Sara Duterte na pinipigilan niya. Pero parang marami kasi ang hindi maniwala. Question, and this is, some say that if you cannot substitute another candidate kung hindi ka tiga political, if you don't belong to the same political party. Is that correct? Or is there a way around that? Ma'am, that is correct. You cannot substitute unless you are a party mate of the original being substituted. So, kunwari, hindi ka kapartido nung nag-file, hindi ka pwedeng tumayong substitute niya. Pero, pwede ka naman maging party mate niya, di ba? Pwede ka namang i-swear in ng political party niya at bigyan ka ng certificate of nomination. At which point, you will be considered a member of that political party. Pwede ka na mag-substitute. Before the substitution, of course. I mean, before the period for substitution ends, which is November 15. Yes po. It's only 12 days away, barely 12 days away, Sir James. Meron pong nag-angat ng panukala to take away the substitution. I think a group of senators did that. Ano po ang latest po doon? Will that prosper 12 days before November 15? I don't know, ma'am. Nakita naman natin this example nung voter registration. Nagawa po nilang magpasa ng batas in less than, no? So I guess it really depends on how badly they want that amendment to the law. But as it is now, as the law stands, we wait until November 15 for the end of substitution. I guess post-election na yan, or sa next legislature na siguro ang mga gagawa ng mga yan. Posible po. So, based on so tapos na ang extension ng registration, are you still on the timetable, James? Kasi di ba you'll have to come up with a new voters list that you will publicize, right? Publish? That's right. So far, we're still within the timetables. It's a little tight now. Kasi po kaya natin nabigyan ng extension dahil kinain natin yung mga slack time eh. Diba? Sa lahat naman ng plano, kailangan meron ka talagang allowance. Halos lahat ng allowance ay iginugol na natin sa extension po. So ngayon, medyo siksikan na talaga, gipitan na. But for now, we're still keeping to the timetable successfully. So we're very thankful for that. And would you have figures na kung binibilang pa? Well, we expect around 63 million voters for 2022. 63 million, that's up from the original estimate of 59 million. So 63 million 63 million voters for 2022, roughly around 5 million new registrants. Did we know how many took advantage of the extension?
Oh, about 400,000, ma'am. About 400,000. Okay. So Bigger good. din, actually. And it actually exceeded expectations as well. And I'm sure if you had lengthened it some more, kasi di ba may mga ibang, yung talagang, may yun ang hahabol pa rin hirap po. pagka deadline pusher ka, sorry. Oo. Yes po. Sir James, I just have one question. Well, it's not really a question, just very quickly, kasi yung mga ka-Promdi natin nakikinig, siguro some of them, parang ako, si Buana, very sigurista, no? I did register, but I want to find out if I'm really in the list. What is the quickest way, ano po pinakamadaling paraan para ma-check ko kung na-register ba talaga po ako? Is it online? Is there a number that they call or a website that they can visit? For now, Ms. Jude, hindi pa available yung ating precinct finder, no? But by early next year, you should be able to check it online. We do have a precinct finder that we release usually at the start of the election period. But we can't do it now because we're still in the process of finalizing the list of voters. So, hintay lang po tayo ng konti. By January siguro or early February, meron na po tayong precinct finder. You can find out online. But that list of voters, James, will be found where? Because at least this is where you can check, even without finding out where your precinct is. If your registration process went through. The list of voters will be released and posted at the offices of the COMELEC election officer. No? So the posting will be local. Hindi po tayo magpo-post ng list ng buong bansa. Sa isang website, no? So the lists will be local and they will be posted there. The only national list that is available is not actually open. It's more of a searchable database para dun sa precinct finder. I wonder if Vote Pilipinas can help you in that regard, or will that be just too massive a data? No? Well, it's massive. It's definitely massive. Kung makita nyo nga ngayon, ma'am, naglabas kami ng tentative list of candidates, yung mga nag-file. That's only about 34,000 individual names, and medyo na overwhelm yung aming website for a while, no? You can imagine how much bigger a task it would be for the actual database of list of voters. But we are working with Vote Pilipinas, and we're trying to find a way to make the process of checking your vote registration status easier. We're working with them po. We're working with them. Or maybe LGUs, I don't know. Di ba? Kasi, some can't physically go to the office of the election officer kasi. Yes, ma'am. I think the LGU PIOs will be also very helpful. Again, that will be subject to discussion po. All right. Well, thank you so much, Jude. Meron ka pa bang pahabol kay... Wala na kasi naka-overtime na yan si Director James. Busy sa pagsasagot ng mga katanungan ng ating mga ka-Promdi about the elections, which is also a good thing because a lot of people now are really interested in the electoral process. So that's always a good thing. Thank you so much, Director James, for joining us today. Thank you very much. Ayan, si Director J. Jimenez po ng COMELEC. Ayan. Lahat talaga ng anything about election yan si Director James Jimenez ang makakasagot niyan. Ngayon, it's always a busy time. Oo, yes. Nako. Alam mo, second day na ngayon ng 3-day rollout ng A3 pediatric vaccination sa Bacolod City. And I think also across the country, Lapu-Lapu also did that here in Cebu. Kamustahin naman natin ang mga kaganapan doon. Dahil marami-rami na raw, napipilit hindi ako. Marami-rami na raw ang nabakunahan. Almost 266 na sa unang araw pa lamang ng programa ng mga edad 12 hanggang 17 anyos. Okay. How do you say marami-rami in Cebuano? Medyo daghan-daghan na. And in Ilonggo, damo-damo na subong ang nagpabakuna. Damo-damo. Damo-damo, gidsubong. Di ba may ganyang punto no? Sila. Yung in Bacolod at Iloilo. Oo. Ayan, mga kasama natin ang dalawang doktor na punong abala sa programa na sina
Officer in charge, Dr. Edwin Miraflor ng Bacolod City Health Office at Dr. Chris Sorongon, Medical Deputy for Data Management ng Emergency Operations Center. Mabuhay po kayo and kamusta po kayo dyan? Good afternoon. Go ahead. Good afternoon, Doc. Ay, dalawang doktor ang kasama natin, Subong. Ayan. Baka maganda para mas maintindihan ng ating mga kababayan dyan sa Bacolod ay Ilonggo mo kaya? Jay? This is the challenge. May hapon sa inyo. Di ba mangkot namon, Subong, kumusta da ang first day of vaccination? Balita namon, 266. That's a good number, di po ba? Yeah. Actually, Ma'am Jude and Ma'am Ses, we're happy to inform you that based on our first day rollout on October 29, we were able to top the cities all over the Philippines as we were able to vaccinate 266 of our pediatric comorbidities. And today, November 3, we have resumed, and this is our second day of our pediatric rollout. We're happy to announce that we have almost vaccinated nearly 1,000 plus pediatric population, ages 12 to 17, in 3 venues, namely in our SM Mega Vaccination Center, in Ayala Mall Mega Vaccination Center, and at the same time, our Pediatric Comorbidity Riverside Medical Center venues. Okay, so tatapusin muna ang mga may comorbidity before yung mga wala. Tama po ba? Sabay na po siya, Ma'am Ses. Sabay na po ginagawa natin. Sabay na. Go ahead, Doc. Gusto rin sumagot si Doc Edwin. Okay, go ahead. Una po sa lahat, ma'am, magandang hapon sa lahat at sa ating magagaling at batikang mga hosts. Ang akin po kinararangal at kinagalak na maging bahagi po ng programang ito. May hirap mag-Tagalog. May aputangan. So, gaya po ng sabi kanina ni Doc Chris, tayo po ay nag-upisa ng ating rollout sa ating pediatric A3 population noong October 29 at ating sa kapanahonang yun, tayo po ay nagkaroon ng 266 na mga vaccinees na pediatric with comorbid conditions. And this is the second day, November 3, of the rollout of the pediatric A3. But we are also rolling out atin pong umpisahan na yung ROPP or the rest of the pediatric population. So, may I ask, ilan sila? Because if you say you finish 1,000 today or so far, you're still, it's still being done, and then 200 plus nung first day. So ilan po ang kailangan yung bakunahan? So today po, ma'am, the second day of the pediatric A3, meron po tayong additional na 285 and still ongoing na vaccination po sa ating Riverside Medical Center. So we are nearing the 600 mark for the A3 population, and we are almost nearing the 700 mark of the rest of the pediatric population. Only in your hospital. How about the entire population though? Whole of Bacolod? We are still, meron na po tayong dalawang venue sa ngayon for the rest of the pediatric population dito po sa SM Mall tsaka sa Ayala Mall po. Sa almost 7,000 na na-register online, meron pong 1,000 po na pediatric with comorbid condition. So atin pong pinapasalamatan yung Philippine Pediatric Society, Negros Occidental Chapter, and then the special schools who have taken part in the vaccination of our pediatric A3 population. Mm-hmm. And we also Chris, Dr. Edwin, may tanong lang po ako sa inyo, no? Because we had 1 year to deal with vaccine hesitation with adults. Ngayon, when we're dealing with the children and minors, I'm sure ibang usapan naman ito. How is vaccine hesitation with the minors, and what are we doing to address the situation? Because I would think that's a challenge now.
Yeah, so far ang ginagawa po namin, Ma'am Jude, ngayon is that we are intensifying our massive information education campaign. As a matter of fact, we are now having our pediatric master listing at the different barangays. And aside from our mega vaccination centers, ang maganda po dito, we are coordinating with the different schools. So lahat po ng schools, ng mga private schools at public schools, may mga schedules na po tayong nakuha sa kanila. So like for example, sa November 5 po, yung isang school po ng Saint Scholastica, meron mga almost 300 na master list na babakunahan na po sa Biyernes. And then next week, November 10, we have 600 listed for Colegio San Agustin Bacolod. And then on November 12, we have 600 for St. John Institute. And then another for November 13 for Trinity Christian School, mga 600 din po sila. So ang ginawa po namin, we are coordinating with the school-based vaccination program vis-a-vis yung kanila pong sa mega vaccination center natin. And ang maganda po sa programa natin na ito, kasi kasama po yung mga magulang at yung mga magulang po nila ay nabakunahan na po. So it's easy the kids to be convinced to be vaccinated. And good. So that if they want to go to class, that's the only way, di ba? Para and they are already longing to go out and do face-to-face classes. So this should be a good thing. So kailan nyo nakikitang matatapos itong vaccination for the younger for the youth po? Pediatric vaccination. So far, Ma'am Ces and Ma'am Jude, no, sa data po ng Department of Health, meron po silang naitalang populasyon ng aming 12 to 17 at 68,000. So if we have an average of 1,000 to 1,500 per day, and our vaccination is going overtime, nagto-24/7 po tayo. So yung open po tayo ng Monday to Sunday, from 10 a.m. to 6 in the evening. So at the rate that we are going, we can actually accomplish it in 2 months' time. Yeah, hopefully sooner. Sorry. Ako, alam mo, Sis. You guys. But we'd like to thank you for your time dahil alam nyo yung next guest namin ay nasa Amerika pa at parang, di ba, baliktad ang oras so baka pinupuyat na namin. So we thank you so much, Doctors Ed. Or maybe perhaps a brief, closing statement from each of you. And let me start with Doc Edwin. Thank you po, ma'am. Sariwa pa po yung issue tungkol sa isang bakuna para sa dengue. So it's very hard to convince parents and children to undergo vaccination. But we hope that with the rising number of cases, the waxing of cases, sana po ay ma-encourage natin itong ating mga anak, mga kapuhan na mag-undergo ng vaccination. Mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Thank you, Doc. Doc Edwin Miraflor, maraming salamat. And Doc Chris? Yes, Ma'am Cez and Ma'am Jude, thank you. And it's really an honor and opportunity to be with you this afternoon. Ang mensahe lang po natin is ang datos po natin nagpapakita na marami po ngayon na tinatamaan ng COVID at namamatay ng COVID ay mga unvaccinated. That's why we're very happy that we are now opening our vaccination with the kids. So yung mga anak ngayon ang magkukonbinse sa kanilang mga magulang na tayo na magpabakuna. So it's a different approach na po ngayon. Yung mga nanay na ngayon ang hinikayat ng kanilang mga anak na magpabakuna para po magkaroon na po tayo ng herd immunity at may balik na po natin sa the new normal at magkaroon na po tayo ng mga face-to-face classes. At dito po sa Bacolod, we are known for our Mascara Festival. So kailangan na po makita natin yung mga yuhom, ang mga smiles as we are the city of smiles. As we convey smile, we convey love and resilience and happiness. E yan po ang mga Pilipino at yan po ang mga Bacolod nun. Magandang hapon. Doc Edwin. Si Doc Edwin yata nasa Riverside. Nasa Riverside po ba kayo, Doc Edwin? Riverside Hospital? Ay, katisa po, ma'am. Okay. Kasi pag sinabi mo Riverside, ako katapat yan, ewan ko kung bukas pa ba, Pendi's ba? Is it Pendi's? Ako sarap na pagkain dun, Sis. Pag ikaw nakapunta ng Bacolod, Pendi's, Kalea, mga ganyan, mga restaurants. Teka lang, next weekend pupunta ako dyan. Not this coming next. You know, I will give you a list of restaurants to go to. Unfortunately, some of the restaurants are already closed, no, na natamaan ng COVID, but
yun nga, sabi ng mga, I'm a travel writer, so whenever I go to Bacolod, sabi nila, what can you do here? Wala nang kaming dagat, wala talaga kaming bundok. Kumain ng kumain. So the food there is amazing. So thank you po to our 2 doctors for joining us and giving us the good news for our pediatric vaccination. In just a little bit, we would like to add our voices, no, Jude? Yes. To those who are not yet vaccinated, please do so. It's not just for yourself, it's for your neighbor, your loved ones. So think of others. It's not just for you. Yeah. Thank you. Damo gid na salamat, Doc Edwin, Doc Chris, kita na itasuba. And next time, no? Ma'am Ses, let us know if you're here. We'll bring around the Bacolod. Makikita niyo yung mga vaccination centers namin. May host ka na, Ses. Pupunta mo doon next week. Anong next natin, Jude? Alright, so thank you so much to our 2 doctors. Kahapon, Sas, ang good news natin was a student na kumita ng pera sa pagiging artist niya. Medyo kabaliktaran naman yun because this artist turned math teacher ang maghahatid sa atin ng pag-asa at inspirasyon sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luto. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, kahit umasenso sa buhay, ay nananatiling mapagkumbaba dahil alam nila ang hirap na pinagdaanan nila at hindi nila nakakalimutan yun hanggat sila'y umasenso. Ang probinsyano, nagmamatas ang tigaok sa manok, hastas ang mga huni sa tamsi. Proud ako maging probinsyano dahil nasa amin ang pinakamagandang sunrise sa buong mundo. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa Drilon. Basta Promdi, Lodi! Nako, mapapasana all na lang talaga tayo mga ka-Promdi sa layo ng narating nitong Promdi Lodi na ipapakilala namin sa inyo. Singing at pagpa-perform sa stage ang passion ng 26 anyos na si John Carlo Aba Pasigay. Ang tinig niya ay naririnig sa maraming events sa malls, parks, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. I feel so guilty. What time is it there? John, where you are? You're in Virginia, right?
Yes po, 2:24 a.m. na po. Pasensya. Pinupuyat natin siya. Alam mo, says may career siya in performing, pero he left it. Iniwanan niya yung karera niya. Pero inisip natin, mas lumawak pa ngayon na nakapagtapos siya ng pag-aaral at naging ganap na guro. Ngayon, math teacher na siya sa Virginia, USA, where it is almost 3 a.m., the witching hour. Si John, or is it Jace, right? Jace, at nagagamit pa rin naman niya ang kanyang boses, pero sa ibang paraan. Lodi talaga si teacher at live via Zoom. Makausap natin si Teacher John or Teacher Jace. Kumusta naman dyan? At 3 in the morning. Yes po. Hello po, nag-ready ako, natulog muna ako kanina bago po magsimula. Gumising ako 12 a.m. dito po. So para hindi naman pwede na in-introduce natin siya bilang singer. I know it's a little unfair, but at 2:30 may boses ka ba bang pwedeng kumanta para sa amin? What's your karaoke song? Because everyone has a karaoke song, di ba? Na parang kahit anong eto, microphone. What's your favorite song to sing, Jace? On the spot, sige po. On spot. Ang favorite ko po laging kinakanta siguro Salamat ni Inieng Constantino. At 3 a.m. Naku, tingnan natin. Itatry ko po ba? Sige po. Talaga naman si Jude. 3 a.m. talaga naman. Okay. Sige po, ready? Go. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Nako, salamat, Jace. Even, alam mo, sa Virginia? Andito na po. Yes? Mrs. Yes po. Yeah, so it's where you hope to build your life dyan na sa Virginia. Andito na po sa Virginia. Since August lang po, this year lang po ako nakarating. So, bago lang pala. Going 3 months na po. Yes po. And how has it been adjusting in Virginia, one of the oldest states, by the way, the United States? It's one of the original states. I think there were 13 states, if I remember my history right. It's one of the oldest ones. And how is life adjusting from pandemic Philippines to the United States of America? Well, dito po sa Virginia, sobrang rich po kasi ng history nila. And kung saan ako napadpad ngayon, it's somehow like parang provincial style ng Pilipinas. So yung traffic hindi naman po malala. Like mabilis lang talaga lahat ng mga biyahe. Adjusting wise po compared to the Philippines is a lot big different. Why? Kasi mag-isa lang ako, syempre wala yung pamilya, walang kaibigan. So I can only just call them considering the time difference po. So like ngayon, 2 a.m., pwede ko sila makausap kasi hapon pa dyan, ganyan. And pag before po, pag gusto ko sila makausap, like kunyari hapon dito, realize ko, madaling araw pa lang pala, baka tulog pa sila. So mag-isa ka dyan. Okay, so how do you use your performing skills, singing like you so beautifully did kanina, in teaching math? Math is actually, music is actually very mathematical. Yes. Well, sa Philippines pa lang po, I taught po in a private school in Makati. I use my writing skill, composing skill, also sa paggawa po ng mga lesson sa klase. Like for example, gumagawa ako ng kanta para ma-discuss yung perimeter, ma-discuss yung process of how to divide fractions. So yung mga ganon, and nilalapat ko sa mga awiting sikat sa Pilipinas, siyempre sa school natin. And I tried it here. Sinample natin, Ses. Sana pala yun. Kay Jace, pakakantahin mo na naman ulit. Mas interesado sana ako doon kung paano. Yung may pictures na nakikita natin. What is this, Jace? What are we looking at? This one po,
Colegio San Agustin Makati po had the Jubilee Songwriting Competition before for the 50th year anniversaries, and I won po the first prize para po sa aming CSA song, and I entitled it We Are One. I'm the one who composed it and put the music then para sa buong eskwelahan. Yan po. Nako, congratulations. What are we looking at now naman? Ito ba yung aalis ka sa Amerika? Are these the people who sent you off? Yung other side po, ayan po yung pag-alis po ni nanay papuntang Cotabato. It's like 20-30 years na po siyang hindi nakakauwi ng Cotabato. So I was thinking that time na regaluhan ko siya ng way din para makabalik sa kanila, kasi simula nung naging sila nung tatay ko, hindi na siya nakaka-uwi dun sa kanila. Yung pamating sana ang tatanong ko, Ses, kung anong probinsya si Jason pala, Cotabato talaga, Mindanao. Eto Jace, bakit nagdesisyon kang pumunta ng Virginia? Anong nagtulak sa'yo? Kasi parang ang ganda naman ng takbo ng buhay mo dito sa Pilipinas. Yes po. To be fair po, sa aking previous school, well, I had fun. Sobrang saya, maayos naman po lahat. It's just that yung personal aspect ng buhay mo, it's not that na nakukulangan ako sa Pilipinas, but there is something more pala na ino-offer sa akin ng Panginoon, if I may say. When this opportunity came, I have to think over about this kasi iniisip ko if kaya ko ba. Well, I realize kailangan ko tong gawin not just for myself but for my family. Lalo na kung gusto ko magkaroon sila ng mas magandang future, mas magandang buhay. And sakripisyo, kahit nandito ako mag-isa, basta alam kong magiging okay sila doon. Yun, magiging masaya na ako ng sobra. Ikaw ang Promdi Lodi sa araw na ito, Jace. No? So thank you so much for joining us, and congratulations on the new opportunity in the land of milk and honey, pa ba ang tawag nila sa Amerika? The land of milk and honey from the land of Cotabato na hindi... When was the last time na umuwi ka ng Cotabato, Jace? Ikaw mismo? Well, ako hindi pa po. Kasi sila nanay po talaga ang mga laking probinsya po. Kami ay dito na, born and raised na po sa Muntinlupa. Yes. Alam mo, napakaganda ng ginawa mo because you're so young. Now is the time talaga to explore all these opportunities. Totoo yan, minsan hindi sapat yung oportunidad sa sarili mong bansa dahil dyan may expose ka sa mga bagong pamamaraan, lahat. At hopefully, pag ikaw ay very established and super successful, ay ibabalik mo dito sa Pilipinas. So, yes, best practices. Best practices na iuwi mo, diba? Thank you so much, Jace. It's almost 3 in the morning there, so patutulugin ka na namin para fresh ang boses mo para sa mga estudyante mo bukas. Nako, iba pa man din ang audience ng mga American kids no, na nakikita natin sa pelikula. Maraming salamat, ating Promdi Lodi teacher. Maraming salamat po sa opportunity. Thank you po. Thank you so much. Marami pa po mga good news na ibibigay namin. Of course, we are still here until Friday. Yan po isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Ses, ako ang inyong sandigan. Hindi na kay Ses, but to everyone watching us. Ako yung sandigan, si Jude Bacalso. Tangalan naman ang tinig ng Kongreso na si Alfred Delos Santos. Basta isyong Promdi, ako naman ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kita-kita ulit tayo bukas. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi! That portion was brought to you by Gene Capital.